Hi guys, my name is Winnie and welcome to my channel. Ngayon po ay papakita ko lang sa inyo ang aming lagayan ng manok kapag kami nagkakatay. Yan po, dyan po namin nilalagay yung manok sa mga galon na yan. Tinitiwarik po namin dyan para nang sa ganun po ay ilabas namin yung ulo dyan sa ilalim. Tapos sa kagigilitan at ang dugo niya, yan po papatak sa stainless po na yan. Yan po, tapos lalagyan lang namin ng malinis na sahuran dito sa dulo. Yan po yung style niya. Ganyan po. Yan po guys. Yan. Ganyan po kami pag nagkakatay ng manok. Yan po. At dito naman, namin nilalagay. Yan. Diyan naman po namin nilalagay yung mga manok. Yan po ay di kuryente. Kapag po aming nailagay na siya, nailublob na siya sa medyo mainit na tubig, diyan naman po namin nilalagay para ma-dress na siya kasi yan po yung dressing machine. Yan, thank you po guys sa panonood ng aking video. Salamat po. Sana po ay mag-like at mag-subscribe pa rin kayo. Thank you po. At eto naman po yung manok na ating kakatayin doon sa dressing machine na yon. Yan po ay 32 days na ngayon. Sila pong lahat. Yan po ay dadaan sa dressing machine na ating ipinakita kanina. Yan po lahat yung mga manok na ating kakatayin doon. Yan po. Thank you po sa panonood sa aking video. Sana po ay mag-subscribe, mag-like at mag-share pa rin kayo. Salamat po ng marami. Yan pong mga yan ay nasa 2.3 na ang kilo. 2.3 po. Kasi 32 days na po sila. Yung iba po ay lampas na ng 2.3. Yan po silang lahat. Malalaki na po lahat ang ating mga manok. Yan po. Sobrang malalaki na po sila. Thank you po sa panonood. Sana po ay manood pa rin kayo. Salamat po ng marami. Thank you po and God bless. Yan na po lahat yung mga manok. Yan po. May nagpapahinga. May tumutuka. Bare months po ngayon kaya sobra pong malamig ang panahon. Successful naman po ang ating practices kasi hindi po sila nagkasipon, nagkapisik at nagkahalak. Naiwasan po natin ang mga sakit na dulot ng iba't ibang klima ng panahon. Yan po. Yan. Naiwasan din po natin ang mortality sa manok. Although meron po diyang mga napilayan, pero iilan lang naman po yun. Meron din pong namatay, pero konti lang siya. Iilang piraso lang po. So, ibig sabihin po, maganda po yung practices na ating ginawa. Yan. Thank you po ulit. Salamat po. And God bless.